Kain tayo. Kaso buto nga lang. What's up guys? What's up mga Manoy? Today is Butong Day. Nga sa Tagalog pa, Buko. Yes, dahil gagawa kami ng Buko Salad Bisdak Edition. Dahil naniwala kami sa kasabihang basta bisdak, lami. Huwag seryosohin dahil ang buko ay maganda sa kalusugan at pampaduga, sabi ni tatay. Siyempre, pag ginambog tayo mga Manoy, abi pa lang wala tayong kaibigang may kalubian. Pero, bilisan natin ang pagkatkat dahil hindi pala ito nagpaalam sa kanyang tatay. Baka kami ay makasukan at maapasan. Diba? Ang bilis nakakuha. Ganyan pag ipangkulbaan, hadlok mo sa pan. Pero mga Manoy, huwag mag-alala dahil kasama namin ang mga panggiitang manglasikay ng niyog sa aming lugar. May kasama rin kaming mga sigbin na sa Tagalog pa ay aso. Okay, let's batak-batak na na buko and let's inom-inom na na sabaw. English yarn mga Manoy. Yes mga Manoy, dapat marunong tayong magbiyak ng buko dahil naniwala kami sa kasabihan. Ang batang marunong bumiyak ng buko paglaki manguprasay. Siyempre pagkatapos ng batak-batak, let's kuskus na na buko. Pakatandaan mga kaibigan, sa pagkuskus ng buko, dapat may feeling para mas lami katulad namin. Palala, huwag magkumpiyansa sa mga taong ito dahil manlasikay po ito ng niyog sa lugar namin, sa Barangay Libas. Dahil pang malakas ang buko salad ito mga Manoy, hindi mawala ang pang malakas ang sangkap o sagol. Una na dyan ang tinidor at kutsara dahil hindi pwedeng kamayin ang buko salad. Baka ikaw ay maimpat. So, dapat may baso rin para may pangtakos. Next is condensed milk and evap milk courtesy of tindahan nila Manoy Justin. Kahit anong brand pwede na basta hindi pa expired. Next is the crispy supas. Hindi ko alam ang Tagalog nito, basta supas tawag dito sa amin. Mabibili sa masuking tindahan. At lastly, number 4, huwag kalimutan magdala ng yelo para sa mga relasyong di pangamit at nanlamig. Hapit na gyud mga Manoy. Sunod, para mas lami, mas masarap, dikdikin, tadtarin at dugmukin ang supas na hupas at ihalong mabuti kasama ang ibang sangkap sa malaking pitsil na may mansapan ng tuba. Ayan na mga Manoy, murang nagkalami na mura na siya o pasaw sa baboy, diba? Ready na lahat ng mga sangkap. Supas nga lang ang sangkap, supas lang sa kalam, upas na supas. Huwag kalimutan ihalo-halong mabuti ang mga sangkap. Siyempre, mas maraming supas, mas luod, mas masarap, parang painitay lang sa simbahan. Huwag kalimutang ilagay ang kondensada at evaporada para magmukhang sosyal kahit may laway na ng sigbi na excited pang tumikim kaysa amin. O diba, parang supas lang ang laman na wala na ang buko. Halo-haloing mabuti para lumitaw ang buko at ayan na. Okay, nagmamahal naman mga Manoy, murang kapaulang yung butong murang pasaro pero ati kralamit doon na siya mga Manoy. So, change venue muna tayo mga Manoy from kalubian na maraming tungaw to tabing ilog para social kintahay. O diba? Mukhang masarap. Sa totoo lang, masarap talaga yan mga Manoy. Bisag walay lami upurma, bisag murag pasang lami kayo na. Mas lami pas inyong mga uyap. Try nyo na. Siguraduhin nyo lang na may kalubian kayo para hindi kayo pangulbaan. Kain muna kami mga Manoy. Thanks for watching. Please subscribe to our YouTube channel and to our Facebook page and to our TikTok channel. Thank you for watching.